Nga to sir? Murag whistle pero murag dili to siya spool. Napansin na mo pag magkuhan siya, arangkada siya, nasa something kusog nga whistle sa iyahang turbo nga side. Possible is kanang sa iyahang. So nata unit karon na Nissan Navara 2022. So giro test sa among kauban before na mo gitrabaho kay naireklamo ang tag-iya na nata sa madunggan na whistle sa iyang turbo na side. Upon checking sa akong kauban diri giro test niya, ang ingon niya sa kuha is sa turbo side jud daw sa may exhaust banda. So atong buhaton karon is pag backlash na sa turbo sa akong kauban diri, i-check na to ang turbo kung saan na play ang impeller or na iba na problema diri na hungaw. Let's see. Oh, karon mga boss, tanggal na sa turbo ni sir kasi ano na siya ikuan, saba, ga whistle na siya. Kung by 4 ang yung unit. So, tanggal na to. Para ma-check po nato. Turbo karon kaya ma-check na tong sulod. Kung lugaw na bagyo siya, yan nato sa whistle. Kasi na-doubt na ang impeller, yung cartridge. Okay, check na to sa karon. Wala. Ay, may pinggit na ito. Ay, wala mo. Hindi maukulo. Pagkataon sa namong problema ni. Basic sa iya pong Polexus. Kay pag Polexus niya nag-whistle naman. So possible sa Polexus. Pero man turbo, limpyo. All good yan. Pero mag-whistle mo gunang kuhan good. Mag-whistle mo yun ang Turbo. Turbo na siya. Tuyok na nangyari. Tingin niya. So, wala yung problema yung turbo. Okay ra. Saan ang turbo? Lately. Pero na mag-whistle yun ang unsa ni turbo. Ay, dara. Dili lang niya madunggan kay namang ko catalytic to dati ni Ay, catalytic bawkol. na ay muffler. Ano na pagtanglan ko? So, karon boss, simbola na to ang turbo niya kay wala mo siya problema. All goods tanan niya ang turbo. Wala problema. Ato na lang po siyang i-cleaning. So, maura to. So nahuman na to taod tanan nagpa-under pa kina ni sir tapos ng EGR and turbo. So tingnan natin kung meron pa yung whistle na sound na reklamo ni boss at starting. So after sa trabaho nagpa-under, scan natin ng unit and all goods ang ating scanning normal. During turbo cleaning mga boss, check na to ang turbo ni sir. Wala dyan problema yung turbo. Good kayo ang conditions yung turbo. So, try na to i-rev karon ang sakyanan kasi before magud boss, bago ra nagpa-open pipe si sir sa iyang sakyanan and nagpa-remap pud siya. So, gituduhan po na to ni sir pud na napoy possibility na yung turbo ang problema. So, after turbo cleaning, na-confirm yun na to na walay problema sa yung turbo. So, dito ta saya atong second suspect which is ang iyang open pipe. Yeah. Yung bolt men, nako kayong bakante. Bali duha ka bolt ang kuan siya, ang isa ka bolt ang bakante. 12 ang bolt tapos ang iyang bangag na may murag extra na 12. Ana, ba kada mo sa kuan. Dapat ako big zero gito siya. Musta man sir performance? Murag balik stock, murag balik itong Balik ikagasa. original. Thank you. All goods. Ano, kanang sauna kay kuan mong good, murag medyo delay na siya gamay. Responsive na kayo. Sa patong i-blanking yung clip niya, i-blanking. So, humanata road test boss no and na-confirm yun na to na sa open pipe yun ang hungaw na tingog. So, i-suggest na mo sa owner na ibalik na lang dito sa ipakabitan niya open pipe para dili madoble yung gasto and masulbad po diyang problema.
Hi guys, ako na si Francis Cameros from Hagonoy, Davao del Sur. So, unit kay Nissan Navara Pro 4X. Nagpa-check ko kay medyo naisaba sa sasakyanan while mo dagan siya kanang 25 to 3,000 RPM. So, after ako pa service diri sa Ghost kay mas responsive jud ang dagan sa sakyanan niya. Murag balik yun sa back to casa ang kuan ba, murag brand new car kumbaga. Bali pagabot na ko ganina kay very accommodating kayo ang mga empleyado dire sa Ghost, tapos kanang giatiman yun nagklaro ako sakyanan. Then actually kanang dugay ay nadunggan ako ang Ghost tungod sa akong kuya kay dire po siya nagpaayo or nagpa-cleaning, tapos napod may gipayo nga sakyanan dire kay na body damage.